in-order ko online. Check natin kung maganda ba siya. So, this is ordered online. Hirap buksan na. Parang bukas na siya agad security check. Bakit bukas na agad? Ito na, binuksan na niya agad. Hindi pa nakakarating sa akin. Bukas na. Ang utan ko Oh. Let's see kung maganda siya talaga. Ayan. Tcharan! Oh. Bakit hindi siya ganito? Bakit black? Parang gray naman yata yung in-order ko. Bakit naging black siya? Testing natin siya later. Ano to? LED rechargeable Bluetooth chuchu. Ba't parang hindi siya kasya dahil napalitan na. Ganito. Ganun ba talaga siya? Ito yung kanyang okay. Let's see kung gagana. And then yung isa pa ay yung ating Bluetooth keyboard para sa iPad. Later, itetest natin siya kung gagana. Let's see. There you go. So, kailangan natin ang hub. Okay naman siya, guys. Let's try it. Ano ba to? Ito yung on. Ayaw, nag-on. Pero, lobat ba? Hindi naman. So, ito try natin siya. Try natin. Ay! Dagay. Naka-charge pala to. Ayan siya, guys. Hindi yung kanyang mouse. Ayan. Ito-try natin siya dito. Ayan. Let's see. I-on natin yung ating Bluetooth. Tapos, i-connect natin siya sa connection unsuccessful. Why? Why? Hindi pa nagko-connect. Nasa range na. Niloloko mo ko Hala! Hindi na siya. Ang
ka ba? On. Power. Tapos, Bluetooth. Ano naman siya? Ow! Ito pala yun. So, kailangan niya ng receiver. Kaya natin siya. Ayan siya. Ay, mali. Mali pala yun. Hindi pala siya yun. Ano be? Ano ka naman? Oh. Wow, mali. Bakit ayaw mo mag-connect? Arte-arte. So, iskan natin ulit. Device. Bluetooth keyboard. Successful. Why? Kasi hindi ka lang. Naka-on naman siya. Bakit ka ganyan? Hindi ka ba pwede sa iPad? Sa Android ka lang ba? Ng pitong kuba ka na eh. It's a fake. Sabi yung universal. Bakit hindi pwede sa iOS? Hala. Ba't ganun? I-forgot natin to. Forgot this device. There you go. And then, i-scan natin siya ulit. On. And then, Bluetooth keyboard. Why unsuccessful? Bakit ba? Anong meron? Bakit ganun? Bakit ka kasi nagbiblink? Ano ibig sabihin pag nagbiblink? Cannot be reached. Hala. Anong gagawin ko sa'yo? Hindi ka gumagana. Kajaway. Okay. And then, scan. Scan it, bebe. Where are you? There you go. Oh. Connected. Very good. Let's try that one. Try natin gumawa ng email. Compose. Try natin guys kung gumagana na siya. Let's see. Oh, very good. Perfect. Ang saya-saya. Gumagana na siya. So, si mouse na lang iti-testing natin. At papaano ka i-on? On. Paano siya i-on guys? Ayan. Teka muna. Rechargeable Bluetooth mouse. Siya ba talaga ito? Ba't hindi siya umiilaw? Sa picture umiilaw ah.